araw mga kalayag, panibagong video na naman. Alam ko na makakatulong sa inyo yung video na to, no? Kaya ginawa ko to. Tulad nga nung nabasa nyo sa thumbnail ko, no? Na yung gagawing 8D yung songs or audio, background music ng inyong mga vlogs or ang inyong mga ini-edit, no? Yun nga, no? Sa tutorial natin na to, bukbok. Yun, sa tutorial natin na to, tuturo ko sa inyo kung paano yung mas magiging quality yung sounds nyo, yung music background nyo, no? Para mas magandang pakinggan. So, okay, pakinggan. Gagawin natin 8D yung songs na naka background dun sa mga videos natin. Ano nga ba yung 8D na mga songs, no? Mas maganda na mapakinggan natin kung ano yung 8D songs na yun, audio na yun, para alam natin, no? Pakinggan natin. Meron na akong sinave dito na 8D songs. Papakinggan na lang natin, no? Para may idea tayo kung ano yung 8D songs. Pakinggan natin. Ito mga kalayag. Yun nga yung sample nung 8D songs, no? Kung napakinggan natin, mas malakas siya, then yung bass niya mas buo. Kaya tinawag siya na 8D song kasi mas upgraded na pa siya, mas pinaganda. Then meron pang isa dito, ang title niya is Dance Monkey, no? Kung kaya mo sumayaw-sayaw ka na rin, no? Kasi sasayaw din ako eh. Title kasi niya Dance Monkey. Okay. One, go. May pumupukpok. Parang may naamoy ako hindi maganda. Wala, siya ko kasi Dance Monkey yan. Kailangan sumayaw ng monkey. Tumigil kayo! Mainit lang mo kasi pinatay ko electric pan eh. Naririnig kasi sa video. Isa lang kasi yung cellphone. Yun kalayag, yan yung mga sample nung 8D songs, no, na susubukan natin gayahin. Alam ko na magagaya natin, hindi man siya perfect pero mas maganda siya sa quality nung original na i-edit natin. Hindi natin patagalin, no? Mag-start na tayo. First is punta tayo sa Kinemaster. Kinemaster. Yan lang. Medyo late natin yung lagyan natin dito. Okay, dito tayo sa plus. In 16:9. Kadalasan talaga yan ginagamit ng mga nag-i-edit. Mga sa YouTube yan ginagamit. Yan yung gagamitin natin, no? Pero kahit di naman, basta papakinggan lang naman natin yung salita. Okay. Kuha na lang tayo ng background, kahit anong background dito. Background ko na lang mga kalayag para ito.
Then after nun, check na natin. Tapos pupunta tayo sa audio, no? Yung napili kong kanta is sino ba yan? Ito, Boys Like Girls. Today's a winding road that's taken me to places that I didn't want to go. Malakas siya pero hindi ganun kabuo yung bass niya, no? Yung dung. Check natin. After nun, click natin yung layer, yung music natin, no? Click natin. Then, dito gilid natin ng konti yung video natin. Click natin yung duplicate. Duplicate natin. Yan. Okay, may duplicate na, no? First is yung unang layer natin. Click natin yung first layer. Anta. Dito muna tayo sa audio. Then, i-on natin tong auto volume. I-on natin. Then yung itong sa left niya, sagad natin dito sa right. Yan, 100. Okay na, no? Okay, check natin. Check. Dito sa equalizer niya, first layer to mga kalagay. I-click natin yung bass booster. Check. Okay. Dito naman tayo sa second layer natin na sound. Tulad nung kanina, dito tayo sa volume niya na auto volume. Yung isa natin is i-max natin yung volume niya. Yung max natin lalagyan na sa 200. Kasi bababa natin yung bass niya. Diba yung kanina, yung first layer natin, sinagad natin yung right tapos sinagad natin. Ngayon itong pangalawang layer natin, isasagad naman natin papunta sa left. Okay, no? Then, babalik tayo. Pupunta naman tayo dito sa equalizer. Siyempre, dito tayo sa bass. Okay. Check bass reducer. Sunod natin gagawin ay dito tayo sa volume envelope. Sa volume envelope, mga kalayag, ang gagawin natin is usog tayo ng 5 minutes. 5 minutes. Higanting tanga ka talaga. 5 seconds lang. 5 seconds. Yan. 5 seconds. 5 seconds. Good 5 seconds, no? Lalagyan natin niya siya ng plus. Plus natin. Plus. Then, iaangat natin. 200. Tapos, 10 seconds. Every 5 seconds yun. Bali sa 10 natin. Sa 10. Punta naman tayo sa 10 seconds naman. Okay na yan, 10.1. Bababa naman natin ang sagad. Tapos sa 15, medyo mahirap lang siya, no? Sensitive siya. Yan, 15.2 okay na yan, no? Isasagad naman natin ulit siya pataas. Kung mapapansin nyo mga kalayag, no? Alternate lang yan. Pagpapatuloy lang natin yan hanggang sa kung hanggang saan mo gustong marinig yung background music mo. Diba? 30 seconds yung background music mo. Hanggang sa 30, mag-alternate ka ng dito sa volume envelope niya. Alternate ka.
Yan, okay na yung 30.1. Bababa natin. Then, after nun, ikakat na natin siya dito. Ikakat na natin siya. Then, cut. Kasi 30 seconds lang ito. No? Ayusin natin. Next is second layer na tayo. Ganon din gagawin natin. No? Kung sa first layer is ang nag-start tayo sa taas. Sa second layer, pupunta tayo sa volume envelope. Mag-i-start naman tayo sa baba. 5 seconds. Yan. Ganun ulit mga kalayag, no? Tulad lang din ng kanina. Tapos sa 10 seconds, angat natin. Yan. 10.1 okay na yan. Natin. Sa baba ulit. 15. 15.2 okay na yan. Bababa natin. Sa 20. 20.3 okay na yun, tataas natin. 25 ulit. Siyempre kailangan mo lang matyaga rin, di ba? Pag nag-edit ka, kailangan mo ng tyaga para magawa mo ng maayos. 25.4 okay na yan, ibababa naman natin. Then sa 30, tataas na natin ulit sa 30. 30.4 okay na yan, tataas natin. Okay, check. Then, ikakat na rin natin. Ikakat na rin natin dito. Yun, no? Tapos na. Gagawin natin is papakinggan na lang natin kung ano yung nagawa natin. Papakinggan na. Today's a winding road that's taken me to places that I didn't want to go. Support lang hihina siya pero okay yan, mas buo siya. Try natin na ilagay yung original, no? Lalagay natin yung original. Thunder. Yan. Okay, check natin. Papakinggan natin ngayon yung original. Today's a winding road that's taken me to places that I didn't want to go. Today's a winding road. Diba mas buo yung tunog niya? Mas malakas siya. Kaya na natin, no? Yun, maraming salamat mga kalayag. Sana may naitulong yung video ko. Yung tutorial natin ngayong araw, no? Yung ginawa natin 8D yung song. Yung maaaring background music natin, audio, or kung ano mang music na nilalagay natin sa mga ine-edit natin. Maraming salamat. Sana ay mas subaybayan nyo pa yung mga susunod yung tutorial, no? Yung iba dyan ay yung iba is talagang napanood ko na rin sa ibang channel, no? Napanood ko rin sa mga nag-i-edit. Pero mas ginagawa ko siyang mas kakaiba. Mas maganda kaysa dun sa napanood mo, di ba? Kasi kung parehas lang nun, wala kang binago. Wala kayong pinagkaiba, di ba? Parang kinopya mo lang gano'n, no? Yun, maraming salamat ulit mga kalayag. Susunod ulit. Please pa-subscribe. Thank you. Bye. Hehehehe